20 pesos po. Thank you, Nay. Dapat sinabi mo para nag-uniform kami. Hindi, Ilang rice po? dalawang tigis at kalahati. Pinapaitan. Vlog. Yan talaga kami ni ano. Kaya malapit tayo. Ang pala, ayaw nyo? Tilawan dito, ma'am. Yes po. Go na. Bulikin si dito. Meron po. Oo. Kasama sa bilang. Video ko Marites. Asan yung ano? Lagi pa dito. Yes po. Alderetang baboy. Tapos, chicken curry. Sarsyado. Sarsyado. Pork steak Baboy. po. Tapos pork steak. Baboy. Sisig. Tapos dinuguan. Kawali. Ba? Magigit ira. Dito ang dama yung palitan. Tapos, oh. Ano yung sa inyo, ate? Dalawang pork steak sabi ni Mama. Pork steak. Hindi po yan. Ah, meron. Tayo sa barat. Okay. Ito, oh, turutan sa kape na tayo. Ilang rice po? Dalawang tigis at kalahati. Sige po. 165. Hiwalay yan. Tigis at kalahati. Oh, tapos dalawang tigisa. Ah. Dalawang tigis at kalahati. Tapos dalawang tigis. Ay, nagsiba ka na din itang sumuno. Igalan siya.
may dyan. Ay, mango. Ano ito kayo? 15 po. Labong. Ma'am, labong may pisini, ma'am. Kari-kari. Sige. Bale, medyo. Ay, ito yay, mampaplag. Hello. Kaway kayo, ma'am. Sa biyahe lang. Alin po? Sisig, tapos isang kare-karing gulay. Sige, kain dito. Tigaran rice, ma'am. Sisig mo, balot. Tigaran rice. Pika ba sa sisig? 40 ma'am. Tapos kalamansi Dalawa na po? lang. Tapos kare-karing gulay. Tapos sige, 1 and a half rice. Dapat sinabi mo para nag-uniform kami. Oh, pinag-uniform ko sila ng ano. Tapos dalawang sisig. Tapos ito, dalawang sisig. Tapos sa yung tamay ka natin. Ay, naman ako. Pesos. Ay, sa bawah. Ang sinigaman. Wala. Po dito. Ano yun si Kuya? Isa lang dito. Ah. Kami Jackson. Sa Tirane. Ano yun? Magkaiwalay o pagsamahin ko na? Ang kayo po, nabuhay kami. Okay. Hey, what's up, man? Oh, Kuya. 40. Sa dito. Baryo, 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 baryo. Wala tayo ba? Gagawin daw may alisan yung pisto man na niya. Magagawa ni Kaka. Sa ating kari-kari yun ay. Thank you. Kari-kari.
Bigatan mo. 50 pesos po. 40 yung isang order, 50 yung kinukuha. 50 ba? Ito lang po. Kayo dito. Isang kanin na lang. Kanin tapos. Ito, paksis. Ay, sige. Parang pinitulong bispa yun. Yun yun, tigil mo yung pintura. Nini yung may pin. Di ba pala tayo pintura? Ito man ayaw. Naibong ay nadaldistan. Kaya ramis kami, boss. Ay, Pintahin mo nga rin. yun na po. Mamay kontilis na yan. Ibabalag kita kung wala yung sapatos ko yung pamigda. Dalawang rice. Isang plato yun. Sige po. Nay, chicken curry. Balot mo? Opo. May gata yan, di? Meron Chicken po. curry. Saan ba? Isang daan. Isa nito, ano ba to? Ayak naman ka. Oh. Isa mo dito. Ano po? 60 po. Meat gulay rice. Opo. Pag meat to meat po, 80. Bili kayo, sir. 120, ma'am. Kaya gulay mo saan? Dinuguan, ma'am. Dinuguan siya na yun. Tapos, ito na yan. Tapos ano kasama Kaya dito? yung ano to ngayon? Munggo. Munggo. Yan, tas Sa inyo po. Ito na yan. Anong gulay mo? Anong gulay? Tapos kari-kari. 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 Kari-kari na rin po. Hindi kayo ba ito eh? Kari-kari. Kari-kari din ito. Hindi man na ito. Dinalan mo yan? Kari-kari din. Dinugan din. Ayos niya. Kari-kari dahil. Kari-kari din. Kari-kari din. Okay. Masarap eh. Ma'am. 20 pesos po. Itong budget ng 60. Ano yung sa'yo? Ay, ilan yung pera mo? Sa salata? Talagyan ako ng sabaw na yung rice sa nine. Okay, sige. May lamang po. Oo, may Thank you, Nay. 40 pesos. Ito lang. Ito lang ate. Yan eh. Wala pa. Lagay dyan sir, mga gidya. Hindi, Meron ka. doon mo ilay, mulay. Dalawa doon tayo. Doon na tan. Panlaw kang Wala ka babag.
baka yan. Professor. Ani. May kanin pa dyan? Bigas. Ikaw ang kalaki sa tag-inspector. Okay. Push yun. Kita ni Silya. Okay. Ah. Sabi ko, Dalawang kulay, 40 pesos. ano dito, igado. Ay, wala nang igado pala. Hoy. Saklate yung kanin ko. Saklap. Alboro, lights mo nga isa. Pinapaitan. Bakit ko? Vlog. Kita na kami ni ano, yung mga bata eh. Kampay, ayaw nyo? Dine-in po ba? Take out. Take out sa'yo. Kaya dito, boss? Ilan dyan, boss? Isang organ? Ano, hindi siya adobo. Sir, siya.
Naputla. Update.